Professor Swami, ang panaginip ko ngayon ay may kaugnayan sa panaginip ko kahapon. Kahapon na naginip ako ng ngipin. Ngayon naman pustiso. May ibig sabihin ba yon, Professor? Makinig kang mabuti, iho. Ito yon ang kahulugan ng postiso. Kung ang nananaginip ng postiso ay siya mismo ang nagsuot nito, ito ay nangangahulugan na talikudan ka ng iyong mga kaibigan dahil sa nagawa mong kamalian. Kung ang dalaga naman ang nakakita ng postiso, liligawan siya ng lalaking may asawa na at napakababairo. Kung nakita mo lang sa iyong panaginip ang postiso na nalaglag o nahulog, ito ay nangangahulugan na magkaroon ka ng malaking pagkatalo. Matatalo ka sa larangan ng pag-ibig, sa mga opportunity. Kaya bilis-bilisan mo, iho, para hindi ka maiiwan.